Okay, so hi class. So in this lecture video, I will be discussing focus task on pag-print sa C, no? Um, last lecture video, ang akong gidiscuss was more on the overview of your first C program. I discussed uh, why mag-include, nganong naay main, no? And also para asa ang kaning mga header files and the comments as well as kani pareha ani. So I discussed that last time para asa na siyang comment. So as a review, natay comment na pang one line which is this, naputay comment na pang multi-line which is that basta lang kay mag-closing mo. Okay? Lagi dapat na siya pares na close. This is the opening murag characters, no? Para murag maingnan ninyo si nga, oy, nagsugod dira ang ako ang comment. And then, you can put multi-line comments there. And then, kung mahuman na mo sa inyong comment, inyo ra po siya i-close. Now, if dili ninyo na i-close, mag-assume si nga katutanan characters nga nasa ubos, including this closing na parenthesis, no? As comment. So, di niya mabasa. So, what will happen is, of course, mo error. Okay? Di man no man siya nakakita o closing. Kaya maninggi assume ng comment na siya. Now, that is why it is important na inyo yung i-close ang inyong comments. Okay? Labi na itong mga multi-line na comment. So, yes. So, that is for the comments. No, I will also discuss why magamit og main, nganong na void ug na int last lecture video. So in this lecture video, again, we will focus on on pagprint sa C, no? Okay. For a while na, las ako i-check ha. Okay. So, mo ni siya, if you want to print in C, I already discussed last time. To print in C, magamit mo og printf, which is found in the stdio nga header file. Okay. Now, inside the printf is a string. Okay. A string is enclosed with an open and close double quotes. Kani siya. Now, if for example, isa ra ka double quote, mag-assume siya nga para sa katong comment ka ganina, tanan characters the after this one, after the opening kani nga double quote, hangtod once ma-encounter ni niya, tanan mo sunod sa iya ha, will be considered as string. So in this case, miskin na for example, uh, closing ni siya nga parenthesis o semicolon na part gina siya sa code, i-assume na ni si nga string na siya. Kay naka-open ko, naka semicolon man mo, ay semicolon, naka double quote mo madara. So that is why kung mag-string mo na dapat na siya partner nga isa. So in this case, kaning isa will serve as murag closing wherein after ana di na siya string. Ang kanirang nasa tunga. So for example, I will print hello world. So in this case, kaning nasa tunga will be considered as kaning nasa tunga sa double quotes will be considered as a string. So kung ato na siyang ipadagan, this should run. No? So, where? Na siya si Hello World. Okay. Now, natay ginatawag na characters, no? Wherein, pwede ninyo ibutang diri sa sulod sa string to manipulate printing. Okay? So, but before that, no? I will ask you, for example, unsaon man ninyo pag-print sa double quote sa sulod sa string. Like for example, ani, no? So for example, ang ana no.
Um, she said, of course, kay kuan man siya, kaning mura man siya og line, no? Mura man siya og kanang, kung sa libro pa ninyo tanaw na magina siya double quote. She said hello. Example, ana. So, mahitabuan ni, kung tanawon ninyo, no, nalahi ang color. Magpinakauna ninyong mabantayan. Pinang locks mo or sa kanang sa cellphone na IDE. So, nalahi iyang color. What happened is that, para sa akong gidiscuss ka ganina, nag-open kag string, nakita siya close. Though, imong intention is appeal ni siya sa string, wala man kabalo si Sia na. So, maiyahaning ma-assume na closing na ni nga string. So, in this case, kaning she said, mura ni ang string nga i-print niya. Now, what happens to the hello is dili ni niya ma-identify, no? Dili man ni siya keyword pod, wala man tay keyword sa si nga hello. Nya, di niya ma-identify unsa ni siya. Is this a variable? Is this a what? Kay wala man siya sa sulod sa double quote. Kay again, closing naman eh. So anything after, di na niya matawag nga string. So, di na niya ma-identify. And then, pag-abot diri naka-encounter na po siya open, di, of course, mag-assume na po siya close, di ba? So, nag-close naman po dayon. So, ang nahitabo is that we found pila ka string ani nga printf. Duha. So, the she said, tapos kani siya nga diri Ang hello, wala na niya na-identify. So, since na may part sa kani nga wala niya na-identify, at the same time, duha po ka string ang nahatag ang printf, if we run this, we should encounter an error. 'Di ba? Now, for demonstration, example lang ha, wala na ninyo butang close diha Now, what will happen, para itong kaganina, i-assume gini niya nga string ni siya kay wala man siya ka encounter or close, no? So, ano yun ninyo pagbasa if, kung for example, mag-assume mo nga kamo si C. First double quote is open, no? So, mag-expect siya nga string ni tanan, and then ka-encounter siya kaduha, okay, close na. So, muna to nga string. And then, since close naman di na niya i-considered as string. Tapos, kung maka-encounter na po siya gingani, okay, open na po. And then, close. Now, in this case, open man. So, wala man siya naka-encounter close. Ma-assume gini niya nga string. And since wala man siya naka-encounter close, again, assume na po siya nga error na. Ay, error din na siya. Kay wa man siya ka-encounter close. At the same time, though ang kaning ang kaning semicolon o closing a parenthesis, di man na niya ma-identify as characters ay as terminating gyud kay na part naman siya sa string. So muna siya. So in that case, sayop gini siya. Now, what will you do if you want to print a double quote in your printf? You will add a backslash. Okay? Kaning backslash, powerful kay niya siya. You can manipulate your printf. Tanan ninyong gusto i-print sa printf, manipulate ninyo gamit si backslash. So, in this case, nag-backslash double quote man ta. So, what happens is that atong giingnan si C nga after the backslash, whatever this is, you will print. Okay? Og di ni mo siya i-assume, no? Ang giingnan niya si C. After the backslash, you will print whatever. Tapos, di dapat nini mo i-assume na opening or closing, no? Dapat ma-print ni siya. So, in that case, kung ato na siyang iparan, see, nakita na si double quote. Okay? Now, what if backslash yun akong i-print pod, no? Kay, as you can see, kung ato ning iparan, wala man nakitaan si backslash, diha Kay mura man siya og kanang murag directive, mura mag-order, nga magsugo sa C. So, what if kung maggamit yung bugog backslash, ma'am? Like, for example, akong i-print is divide 5 divide by, ano lang, sige. Ana, divide lugar na. 5 divided by 2. Kung kana lugar, ako ang print. Feeling ninyo, print ni? Try na ba? Print?
Okay, so nag-error nun sa nahitabo. Wala siya nakasabot. Kay naka-encounter man siya og backslash, so nag-assume siya nga ang sunod na ay order. So in this case, 2. So unsa man nay representative sa 2? Wala man. So naging ato yung print, no? Nag-random. Na see? So to print the backslash itself, magbutang tag isa ka backslash. So, in that case, imo po siyang gisugo nga, oy, i-print ni si backslash sunod. Okay? Dili ni siya nga, dili ning kaning i-print mo nga next nga backslash, di ni siya sugo. Okay? I-print lang yun ninyo siya. Di ni siya kanang murag pareha ani nga backslash, no? Okay. So if we run that, makita na nato si backslash. See? Okay. Now, what if, today what if? Now, I will introduce some uh, escape sequences. So, I think I already, ako nang na-introduce si backslash n last time, katong new line. So, siya, mo new line ni siya nga type of order. No? After sa backslash and then maka-encounter siya og n, iyahan nang i-considered as an order to make a new line. Napod tayo backslash t to make a tab and backslash a to make an alert. Okay? Okay, wait lang. So, for example, nag-backslash n ta diri Okay, so for example, for a while. Okay, so ako sa siyang gi-pause ka dali. So for example, no, mag-backslash n ta dira what do you think will happen? Say mahitabo. Matunga, 'di ba? So si divide, dili matunga. Ay mura siyang matunga ni. So si divide, after ni divide another space kani. After sa space mo new line siya. So kaning 5 2 and hello dapat nasiya sa ubos. So if we run that, no? So nag new line na siya dira. No, nag new line siya after sa divide. And then manadayon na. Okay, excuse me. Okay, so ana na siya. Now, a printf can have multiple backslash n. Pwede daghan siya backslash n. So, pwede siya dihaa, so n, and backslash n. Okay? So, kung ingana man gani, di ni siya matawag nga error. Ang pinakauna nga backslash n rang yung ma-identify nga new line and then i-print niya ang the rest of the n. So, as you can see, okay na. So, pwede daghang backslash n sa isa ka printf. Now, um, for example, no, mag-backslash n ta diri sa pinakalas and then nag-printf ko bag-o diri Printf kung bag-o hello. So what do you think is the output? Ni ma-print si hello. Magtapad ra ba ni sila sa printf or nanani siya sa ubos? So again, tanawon na to and yes, nana siya sa ubos. Kay nag backslash n man ta adi sir ni exit sa katungdaan na printf. Now, for example, wala tay backslash n sa last. Yeah. Asa man ni musumpay sumpay ako ibatang diha. Asa man musumpay si hello, no? Kung for example, wala tay backslash n diha and then nagprint ta og hello. Now, tanawon na to, what will be the output? And see, since wala naman ta nag backslash n sa last nga part, no? Kani diri ara man ta nag backslash adi sir si sumpay kani. Ang nahitabo is that since wala man ta nabutang backslash n, musumpay ra ni si hello. Musumpay ra siya.
Okay, so muna yung mga common misconception na if mag-printf mo, kani siya lain nga lahi ni nga line, tapos ang sunod na printf lahi pud na line, that is a common misconception. So the only thing that could trigger si seeing a new line is if maka-encounter siya og backslash n. So miskin pa daghan mo diha ag i-printf, no? Kung wala mo'y backslash n, di na siya mo new line. So for example, close. Okay? So, see? Do bago ni nga printf si hello, wala man ta na backslash n, musumpay ra gid na siya. Okay. So, ing ana, not put tay backslash t. Katong backslash t is tab. So, pag maka-encounter siya ana, mo execute siya og tab. Tabs is equivalent to 4 spaces. So, kani siya, it is 1, 2, 3, 4 spaces. Addition niya, i-print ang sunod na string. Sunod na ipahilo sa iya. Sunod na ipaprint sa iya, ipahilo na yun. Okay, so that is it. Now, if pwede mo makamanipulit og daghan, like pwede mo makahimo og katong on the other side of kanamo ra siya og triangle, pwede mo makabuhat ana. So, for example, this one. Okay. So, in that case, makahimo mo murag gamay na triangle. Ako man itong erase. Okay, pwede mo makahimo og murag triangle here. So, if I run that, ang gawa should be like that. Okay, di ba? Murag guwapa. So, ingana lang ta mag-print sa C. Now, I have an activity for you. This activity will not be announced sa GC. At the same time, di pa na ko ni siya ibutang sa Google Classroom because I wanted to test if you are really watching the lecture video. Now, katong makasubmit sa kaning activity will have additional points. Okay? Now, this activity must be submitted sa ako ang email. Sa email lang na ako siya i-submit. Now, here is the activity. Nga ang activity na to. This is a lecture video activity. This is different from activity that you found in the Google Classroom because this activity is found in the lecture video. So this is your problem. Create a C program that prints a pyramid with a base of 7 stars. So this is the output. No? Dapat ingani iyahang output with, of course, 7 ka bases. In that case, dapat kini kay tuluman. Dapat moabot mo og 7 ka box stars dira sa ubos. Okay? So, sa pinakaubos, 7. Tapos sa taas-taas niya, 6, then 5, 4, 3, 2. And then kanina dayon. Okay, so dapat pyramid siya itsura nga niya itsura. You should print that. You should code that. Ano yung problem? Now, submit that on my email, rdbacabis@carso.edu.ph, and the subject should be this one. Okay, lahi ang subject sa file name ha. Subject katong makitaan gyud nimo while nag-construct mo og email. Katong after sa to, di ba? To, magbutang mo og email, anyo i-send. Katong after ato subject to, kaning inyong ibutang. Okay? So, LV Act, pasabot, lecture video activity number 1 underscore your last name. Ana lang. And then also, ingani pod ang format sa inyong file name, sa inyong C file nga ihatag sa ako. Make sure also nga inside din yung C file na i-comment dito nga inyong pangalan. Okay, so that will be, that will be your activity. Okay, activity, lecture video activity number 1. Please submit this before Friday. Before ta magklase karong Friday. Okay? So that would be all. And see you on the next lecture video.